Good morning mga moms. So for today's video, andito na sila Bimbo and City. Oh my god, what's happening? Nagkakagibaan na po. Ginigiba yung ating Ford. Ginigiba yung ating dingding dito sa CR. Gagawin na siyang bato. Kasi nagmo-moist po yung niya, yan. Ano ba to? Bukbok. Bukbok ba tawag dito? Mga bukbok siya kasi lagi po nababasa. So ito magiging bato. Pati ito. Tapos dyan yung magiging bintana niya para may singawan. Dito naman, maglalagay ng cabinet. Ito lang talaga yung ito lang talaga yung tawag mo dito. Yung sakit ng kapag may pag ganito yung niya. Maraming agyo sa loob. Pinamamahaya ng mga gagamot. Ayan na, nagiba na yung pader. Natanggal na siya. So hanggang doon sa magkabilang gilid, isasama nila eh. Ito na yung mga semento tsaka hollow blocks na gagamitin para doon sa dingding na CR. Kasi papa-fully semento na siya. Together with Dodong. Dodong Charing. Ito na siya. Nalalagyan na siya ng hollow blocks. Mga ilang hollow blocks yan, Uncle? Mga ilang hollow blocks po? Ilang hollow blocks po? Kailangan talaga ng handa ko na anim. Mga 6 na hollow blocks? Gaga, sabi ng doktor. 4. Tatlo kalate. Tatlat kalate. 18. Pati yung sa kabila, di ba? Half naman, mamaya, kuratik. Ito. Dito po. Anak mo, hindi kuratik. Lalat din siya. Hollow blocks na siya. So kahit mga ilang araw kaya yan? So, guba pa. Gigibain pa. Hindi naman maano yung kisame. Hindi naman malalaglag o ano. Kakapit mo siya sa kahoy dun sa nasa dulo. Hello, ang galing na Anse. Ano siya, buo na. So habang may nag-hollow blocks dito, ang isa sa mga po natin, mananahi pak. Shiver? Sewer? Hindi sigurado. Seahorse. Ha? Seahorse? Ano na yung kinakain mo? Seahorse. Mananahe. Mananahe na. Sastre. Manday si Manang. Ikaw lang nagporma nito. Sanay ka talagang magtahi. Laba kayong hose, dapat iikot mo na lang. Baka mabali yung hose. Nilalagyan mo ng marka. Ang tari ni Ansing, no? May magnanakaw. Oo. Mananahe may magnanakaw daw. Magnanakaw ng lakas. Taray. Saan mo natutunan magtahi, Seng? Tagal na. Kanino? Saan? Sa Maynila. Ay, nagtahi-tahi ka. Kasi pumunta kasi siya sa Manila dati. Noon ako. Ang galing, Nagawa niya ng bahay itong namin, gas range. Pwede, puro kami.
Ayan, mamaya titingnan natin yung ano, kung hanggang saan yung matatapos nitong ating CR. Ayan. Mga tatlat kalahati nga na hollow blocks. Kasi hindi na siya, parang hindi siya nag-ano ba, ganito po oh, yung parang nag-moist, naamag, so may mga, ano ba, tawag dyan, mga sapot ng gagamba. Eto na, ayan, almost done na yung first part ng, tawag dito, pader dito sa kabilang side. Abangan natin yung susunod na ano na part. Ano yung hahalo blocks sa sementohan. Hi, Oyong! Naglalaro ka ng apoy! Masama yan! Ha? Bawal maglaro ng apoy? Bakit ka naglalaro ng apoy? Yeah, ngayon naman nandito tayo sa likod na parte ng Hinaguan Nature Park. So, kung mapapansin ninyo, may mga nagbago rin dito. Kasi nung nakaraan, yung mga tambay sa labasan, inutusan ni Brenda sa Pakyawan din yun. Pinaanohan niya to, pinapatag nila yung daanan. Para nang sa ganun, makakadaan dito yung mga motor na gustong dumiretso dun sa farm. So, yung kina Kano, kina Britney, kina Anseng. So yan, makakadaan sila rito kasi maayos na yung daanan. Medyo okay na siya. Pagkapitin ng mga konting bato, at least medyo pantay na siya. Yung gulong, ayun o. Hanggang dun sa loob papasok. Yan, dito. Pagpasok dito, ito na yung papasok ng farm. So ito yung daanan na yan. Andiyan nagsusunog sila o yung na mga damo. Ayan. Sa yes, Oyong! Kasama niyo si Manman. Ito na yung daanan. O, diba? So, pwede na makapasok dito yung mga motor. Ayan. At ngayon naman ay busy si Brenda sa pagpapahakot ng mga yung tinabas na mga damo. Ayan. Dito sila, hala! Si Oyong na nagpadingas ng mga damo. Ba't ang dami mong damo? Oh. Ito na po yung mga motor. Ayan, ni Anseng. Tsaka nila Britney. Andito na sa loob. Tingnan natin sa kabila. Kasi marami po talaga ngayong mga pinagagawa si Brenda bago siya umalis papuntang Japan. Para na sa ganun, mas maayos siya. Inalis na yung mga bakod dito. Hindi siya ganun kasikip. Tignan. At dito naman sa laundry area namin. Ayan. So noon medyo mababa to. So pinataasan ni Brenda. Tapos medyo pinapatag niya. Para na sa ganun, maging mas maayos yung pwesto ng laundry area. Palagay din siya na additional sampayan dito. Actually, sabi ko nga alisin din namin. So madalas magsasampay lang kami dyan pag ganito wala masyadong tao. Pero pag may tao, hindi kami dyan magsasampay syempre. Kasi nga po syempre pagpasok ng mga bisita, yan agad bubungad. Ay, dumating na po si Secretary Bating. Hala, oo. Ganun talaga pag naka-BH. Diba, Ana? Tingnan natin kung ano na resulta ng pinapagawa ni Brenda. Kulatin natin si Maria. Ikaw yung nakurat. Ikaw yung nasa likod ko. Ito na po. Ayan na siya. Bato na po yung ating pader. So bukas i-finishing. At ita-tiles na siya. Tingnan natin yung loob. Ay! Nandito pala yung ilaw. Ala! Noon saan yung ilaw? Ay! Hindi pala naka-ano. Wait, i-flash na lang natin. So, eto na yung
result nung dingding dito sa loob. Ayan. So, kailangan lang siyang medyo patuyuin pa. Tapos bukas naman itong kabilang side. Kasi magpapagawa raw dito ng cabinet. Ayan. So, that's all for now, mga moms. That's all for now, mga moms. Ang update dito sa loob ng Hinaguan Nature Park sa mga pinapagawa ni Brenda, yung mga daanan, yung CR, at kung ano-ano pa. So, kung ano pa man yan, at ano pa mga gusto niyo ipagawa, abangan niyo yan. Speaking of paggawa, nagpagawa ako ng bagong nails. Sana you love it. You like, comment, and share na this video, ha? Don't forget to subscribe na rin. And don't skip the ads, mga moms. For more videos and updates, don't forget to click the like and share button of Mom Shigi. I love you. God bless you all. Babush!